Panoramic Natividad. Ready, go. Oo, 40 feet. 40 feet Christ Redeemer. 1, 2, 3. Ayan, 1, 2, 3. Na. Let's go, let's go. Na rin ang view. What? View? Skyplaza. Skyplaza. Hey. Okay. Let's go. So go. Sige. Okay. Pupunta tayo sa Skyplaza. Andito tayo sa the panoramic town of Natividad. Oh, ito mo. Oh, yan oh. Wow. Wow, that's Ha? see that? Ano? I just jumped in the monster there. Monster de. What is that? Barangubong. Lahat ng barangay. Oh. Ito siguro may basihan na yan. Ano? Biskaya. Kaya pa? Oh, what's that? What is that? Oh, gina. Go. Dahan-dahan kuya. Ano ba na? Ang taas no, taas natin. Eto, ano na yan? Neva Vizcaya na. Eh, may mga pag no. Wow, andun na si Christ the Redeemer. Malapit na ha? Lapit ka na? Ay, pagod. Lapit na tayo. Saan yung field? There, Yon. the third field. Tapos Civilization. doon. Wait lang Saan pa? I need develop. An empty thing. Man, look at this. Looks like 3 different worlds. Yeah. Smushed up. Look at the side. It looks like ocean and water. That's Ocean and land. suspicious. So doon tayo galing yung daan na yun. They said, stop. Oo. Forest. So mayroon silang ilog na walang tubig. So yun, virgin forest pa, green na green. Pagod! Kaya pataas? Pataas. Daddy, baby. Daddy, what are you doing? Huwag kang maliligo dyan. Ano? Is that Dragon Ball? I got it ready. Kunti lang, inom. Okay naman siya. Slurpy water yan. Kunti lang sip lang Slurpy water. Damihan kunti lang. The mountain. That's not a jack. That's not a jack. Ano yan? Push-ups. Push-ups. Exercise siya eh. May sarili siyang jumping jack. Bye! Bye-bye, Papa Jesus. Uwi na kami. Ganda kuya Nagsisi of clouds din siya May fog din What happens if you fall down? Ay. Subukan mo
Paano malaglag? Every time boulder rolls down, it'll just crash into the river. If not, a boulder goes down and hits there. Tubig ha, huwag niyong kalimutan yung tubig. Ang laki ng ilog ano, ayan. So wide. Anak, yan ang river yan, no? Mula dito hanggang doon sa kabilang dulo niya. Yun. Haba ng laki ng river ano. Yan na lang. May ang balik na, nadadaanan, yung okay? Small part na lang. Ay, balik na. Ha? Okay, balik na. Papunta tayo doon. Basta tayo doon. Hindi na. Uwi na tayo. Uwi na tayo kamo. Babalik na tayo doon, okay? Oo. Uwi na tayo. Uwi na tayo. Babalik tayo doon. Pagod na dati. Hindi na kaya. AJ. Naghanap ka ng... Huwag tumatakbuhan na. Ang ganda ng sunset oh. Yun. Yeah. That's the sunset. Dami mo ito, mama. That's the downstairs. It's the cannonball. Uupo. Huwag na uupo. Tamahihilo kayo pag napapagod. Ganyan lang. Okay. So doon tayo galing. Tapos doon tayo pupunta. Kalahati po. Yun yung pinagpark natin ng sakyan. Yun doon. Mataas pa. It's flying. Bird. It's flying outside. Outside. It's a mountain. Ay, naman. Nangatog na yung tuhod ko ah. Ha? Look. Ados. Yung bibi nga naglalakad eh. Galing ng bibi ano. Ha? Galing sa taas yung tubig, di ba? Lasas ka na. Mas maganda para sa dito pag ano, no? Pagpapalitan ko yung mga... May hus naman pala, oh. Di ba? Di madali na lang magdilig. Butasan na lang yan. Kaligid na lang. Nangangatog na talagang tuhod ko. Dos. Meron si... nangangatog. Baba ka na. Ganda ng upuan nila doon, Maya. Ito, ay. Love park. Hala. Ito. Yay! Those 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay. Yung importante na kung ano sinabi lang gawin o yun ang reaction nyo. Ito mo, 45 degrees to. Mataas pala to na. Ang taas kanina. Halos di mo makikita. Oh my God. 45 degrees. Oh! See, Hawaiian, my lecturer when we're from the Arnistad, they said, Malayo pala to? Kala ko malapit lang. Yeah. masyadong yan, para ma-enjoy naman. Oo, 9 years old na. 57. Oops, dinner time! Na tayo magdi-dinner sa lakas. May ano pa, sayaw pa yung kakainan. Tayo kakain sa Up! Ayos! May performer pa, ha? Ha? Nasa balcony. Dito tayo sa Santa Maria, Pangasinan. Dapat pa tayo dito. Okay na? Solve? Ha?
Uwi na tayo. Wow! Isn't Spanish or saint? Ah, tow truck. And picture tayo bawal ko.